Kumusta po kayong lahat mga kaibigan? Kuya Rangelis nandito naman at ang ipapakita po natin ngayon ay kung paano gumawa ng double strand core with double cow heat sa bawat dulo. At ang gagamitin po natin ay ang 3x32 tactical cord. So umpisahan na po natin. Bakit mahaba? Yung pandemo lang natin ay mayroon po tayong project mamaya nito pagkatapos para hindi po sayang yung cord natin. So umpisa na po natin. So mula dito sa dulo, tanggalin muna natin siya. Ito ay padadaanin natin siya sa ilalim. Yan, dito po yung harap, presentation side, at dito po yung pinakalikod niya. So mula sa likod ay ayan siya. Gagawa lang tayo ng tapos labas na natin yan dito. Tapos pinalabas natin siya dyan. Ayan siya. Tapos mula sa likod, pasok ulit sa likod at hilain natin ng diretso. Tapos dito, ayan, dyan natin siya kukunin. At ganun din ang gagawin natin sa kabila. Pasok po natin siyang ganyan. At mula din sa likod, ay pasok natin to. Mula sa likod po ha. Lahat mula sa likod. Tapos, yan siya. Kunin natin. Dun sa pinaka-loop na yun. At, higpitan na po natin siya. Pwede na natin siyang ilagay dito. Sa ating jigger. At isa-isahin na natin siyang hihigpitan. Ayan. At ayan na nga po yung yan na nga po yung double cow heat natin. Ayan. Ngayon naman, ikot tayo. Dito tayo sa kabila. At dito naman tayo sa kabila ngayon. So, kunin natin yung pinakadulo. Papasok natin siyang ganyan. Sa ibabaw to ngayon. Sa ibabaw. Tawa yan. Tapos sa ibabaw, ito, ilagay lang natin sa ibabaw siyang ganyan. At yung dulo niya, is padadaanin natin sa likod, palabas. Ayan. At, pasok natin dun sa loop na yon. At ganun din natin gagawin natin sa kabilang dulo, kabilang side. Ayan, pasok mula sa ibabaw. At ipagitna natin yon. Sa ibabaw siya ngayon ulit. Sa ibabaw, ganyan. Ayan na siya, bali nag-cross siya sa ibabaw. At yung dulo niya is mula sa likod. Lain natin. Dito sa loop na to, dito natin papasok. Ayan. At higpitan na po natin. Higpitan na kung hindi kayo dito kung ready na kayo sa paggawa ng ano. Ayan. So, yan po yung ating
double cow hitch, kung paano gumawa ng double strand core, double cow hitch bawat dulo. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa ating munting channel. Kaya po kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang update pagka meron po tayong video gaya nito. So, maraming salamat at magkita-kita po tayo muli sa susunod na video natin.